Wow! Go, go, go! Doon sa kitchen, oh. Ayun yung kitchen natin, oh. Eh, kuya, picture ka dito. May kitchen pala doon, no? Look, green. Huwag kang dadapa, ah. Dito ka, oh. Picture Dito ka. ka, oh. Dito ka. Wow! Oh, go! Go na. Oh, dito ka naman. Dito ka, dito ka. Oy! Ang galing. Tingin kay mama, tingin. Oops. Okay lang yan. Whee! Okay lang yan. Hindi ka maano dyan. Whee! Oh. Uy. Oh, Slide na. go. Slowly, ah. Go, go, go. Go, go. Kaya yan. Kuya, Oh, later ka very na. good. Ready? Oh, galing. Ah, kuya naman, go. Pala. Na. Yay! Ay, may ano. Go na, go. Go na, go na. Yay! Sarap. Baba mo na yung mas mo. Yay! Kuya, come na. Kuya. Nahayop. Nakita ng hayop. Ayun, tingnan mo may dragonfly, oh. Ayun, ayun. Huwag ka na dali. Wow! Okay lang yan. Go. Paano ka na kumawa kay mama? Go, kuya. Yes, nasa forest na tayo. Go na, go. Ano yan? Hmm? Ano yung tayo makakauwi? Malayo. Ano yung tayo makakauwi ng yun sa pangkubo? Sa parang kubo. Mamaya, easy ka lang. Makakauwi tayo doon. Kaya bilisan mo na. Ikot. Oops, careful. Ikot tayo. Hmm? Ikot. Yes. O, dito, dito. Down, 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 down. Go. Oh. Follow the trail. Here. Hey. Diba nung nag-swimming tayo dati sa ano dyan? Nung ano, mga Mabilis nga maglakad dito. Yay! Quick! Sige, sige, lakad. wow, ang galing na ni Shreya. Go, Shing. Ano? Go, go. Go, Shing. Hoy, chodo, di ka. Go, kuya. Careful ka lang. Yun na. Ano? Focus na. Maasim ka na. Pause na. Tita sa Yay! Smile daw, smile. Nasa alalim na yung kamay ko. Ha? Alalim na yung May salalim na lang. Huwag na tayo. Tanggalin mo yung mas mo. Huwag mong pick. itim na yung malalim. best. Is ko si Jalo, tagwiwis na dyan. Dahil dun ka daw. Ay, huwag na raw magalaw. Huwag na magalaw. Wag na daw. Okay. Dito ako sa kapatid. Ano yung toothbrush na ako? Nagtutoothbrush na naman ako. Ganyan, oh, mainit ah. Ano punta? Tingnan ko yung... Ayan, no? Happy siya, oh. Shing, dito, Shing. Pakita.
Happy ka talaga, Shing. Ala. Oh, ito yung side oh. Hindi yan dyan sa drum yan. Hinaan mo lang ah. Dyan pala. Sino yan? Ay, ma'am. Akala niya sa kayo. Oh. Look! Kaya, kaya. Mga tamaan. Siya yun, di siya natutuwa. Di siya natutuwa. Yan. Tignan mo kasi napakan mo ang tela. Sabi si Shea. Tignan mo yung napakan mo. Wow. Winner! Wow, galing! Yay!